Hi mga momshies! Hello po! Welcome back to my channel. So, may nag-request for Glutax 5GS. Yun ang itatry natin today. First time ko lang din. So, bahala na si Batman. Sa Lazada ko nabili itong trial set. Complete push na siya. Meron ng butterfly, syringe, tsaka sterile water. Kung tutuusin, medyo bago kasi meron na siyang, akala ko ito na yung sterile water pero hindi pala. Ito yung placenta extract, tapos alpha lipoic acid, and then grapeseed extract. And then ito naman, gluta powder, ascorbic acid, tapos epidermal growth factor, collagen, and then CoQ10. And then ito, akala ko vitamin C, pero hindi. Multivitamins na siya, provitamin B3, B5, B12, and meron siyang vitamin E. Kaya pala, medyo mahapde, ang dami. Charot. Let's go! So, sanitize muna tayo ulit, alcohol, and then prepare natin yung syringe. Medyo na-shockot ako dito kasi ang jumbo! Ang laki, 20 ml. So, start na tayo. And as I have mentioned even before, yung dot dapat laging away from you. Yun ang tamang procedure para buksan ang mga vials. And then, as always din, dapat nating simutin para sulit ang bayad. Now, let's proceed with the other vial. Same process. Dot away from you. Tak-tak lang natin kasi meron mga nandun sa upper portion ng vial eh. And then, always make it simot. Charot. Ang yellow niya, no? First time ko lang din maka-encounter ng ganyan. So, simot lang tayo ng simot. And then, tak-tak lang natin yung syringe para wala masyadong air. And now, prepare na natin si glutathione powder. Doon natin ilalagay lahat ng mga nakuha natin sa vials. And then, shake. Medyo matagal ang shake nito kasi ang tagal ma-dissolve ng glutathione powder compared dun sa tathionil, sa luta, at saka sa aqua skin na mga na-try ko. And then, gagamit tayo ng sterile water. Inubos ko na din kasi baka mamaya mahapdi nga talaga. Meron kasi ako mga napanood na reviews, mahapdi daw talaga tong si Glutax. So, inubos ko na siya. Bali 10 ml yung yung sterile water na ginamit ko. Tapos, check natin to later kung ilan. So, ayan, make sure na walang air sa loob and then aspirate natin ulit. Medyo mabubbles siya, so tsaga-tsaga lang talaga para masimot natin, para sulit ang binayad. If you can notice, 20 ml yung nagawa natin na mixture. So, prepare na natin si butterfly. Remove si needle and then push lang si plunger hanggang yung mixture pumunta hanggang dulo ng needle. And then, prepare si tourniquet. Etong favorite site ko eh. Medyo galit na galit dito yung vein ko. So, sanitize ulit. And, as always, yung pinakaturok dapat facing up, bevel up, lagi. Ilagyan ko na siya ng tape para madali. Sorry, hindi pala nakita kung paano ko siya tinurok. So, yun. Para pagka naka-in na, dikit na lang. Medyo mapapansin nyo, wala ditong backflow. Nag-stop siya. Tinatry ko rin na i-aspirate, pero wala talaga. So, ang ginawa ko, medyo ni-wiggle ko yung needle hanggang sa tumuloy ulit yung backflow. Ayan. Inayos ko lang ng konti para ma-align.
Ayan, umaandar na ulit or may backflow na ulit. So, ito na. Start na tayo ng matagalang turukan. Ayan. Diba? So, yun. In fairness medyo mahapdi talaga siya. Sa totoo lang. Compare sa mga na-try ko. Kaya, lagi ako nag-check ng backflow kung meron. Kasi baka mamaya, hindi nakain. Or, mamaya, biglang pumutok yung ugat. Ganyan, kaya mahapdi. Pero, wag ka. Natural talaga na mahapdi siya. Tapos, ang tagal. So, 8 minutes later, ito pa rin. Medyo paubos na. Continuous lang ako nag-check ng backflow. So, syempre, simot tayo. Tinanggal ko saglit para mag-aspirate ulit ng air, tsaka para masimot yun nandito sa IV line or dun sa butterfly line. So, ayan, check ulit yung backflow. Tapos, pin-repair ko na yung cotton na may alcohol. Ayan, hugot na agad. So, yun lang. Diba? Medyo mahapdi talaga siya. So, totoo lang mga moms. So, yan. Cleaning time. So, thank you again. Bye!